Maaga akong gumising. Magkahalong kasabikan at kaba ang nararamdaman ko ng umagang iyon dahil araw ng aking kasal. Tiningnan ko ang wall clock para malaman ang oras. Eksaktong 6:00, nangangahulugan na may 2 oras pa para makapagprepara sa pagpunta sa simbahan. Nag-shower ako at nagmamadaling nagtapos para ihanda ang aking mga isusuot. Todo ang sabon ko sa katawan para tiyaking mabango sa espesyal na araw na yun. Humarap ako sa malaking shower room at dinama ko ang bawat haplos ng sabon sa aking katawan. Nang may naaninagan ako sa aking likuran, kung hindi ako nagkakamali, isang babae ang lumitaw sa imahe ng salamin. Nakaramdam ako ng gulat at pagtataka dahil tiyak kong hindi ako nag-iisa roon. Parang makatiyak ay lumingon ako. Wala naman tao sa likuran. Nakaramdam ako ng takot. Pero inalis ko yun sa aking isipan. Inakala kong bunga lang ang imahinasyong iyon na matindi kong pagod sa mga nakaraang araw at buwan. Sa paglalakad ng mga kinakailangan sa kasal at sa preparasyon sa lahat-lahat. Pero hindi ko magawang maalis sa dibdib ko ang takot. Unti-unti kasing lumilitaw sa isipan ko ang imahe na nakita ko sa salamin. Napapikit ako ng tuluyan, malinawan ang aking isipan na si Ethel ang babaeng nagpakitang iyon. Patay na siya, sambit ko. Anong nangyari? Bakit? Tinapos ko ang paliligo at lumabas na ako ng shower room. Sa aking silid, hindi ako magkandututo. Hindi ko man isipin si Ethel ay pilit itong sumisingit sa aking isipan. Hindi ko maintindihan ang nangyayaring iyon dahil kung kailan naman tuluyan na akong nakalimot sa aming nakaraan ay doon naman sumusulpot sa hindi pa inaasahang Blue? Blue! Gising ka na? Boses iyon ni Mama mula sa labas ng pintuan. Tumungo ako sa pinto at binuksan ko. Akala ko tulog ka pa. Mag-prepare ka na, iho. Nakakahiyang mauna pa sa iyo na dating ng simbahan ang bride. Akong bahala, Ma. Hindi po tayo malilit. Sige, iho. Doon na kami sa labas. Mag-iintay. Pagkasara ko ng pinto, ay muling nagbalik sa isip ko si Ethel. At pagkalingon ko sa kama na kinalalatagan ng aking mga isusuot, ay naroroon ang isang babae. Tumayo ang mga balahibo ko sa matinding takot. Sino pa naman ang hindi matatakot sa ganoong sitwasyon na alam mong nag-iisa ka sa silid ay biglang susulpot ang isang babae. May takot man ay nagawa kong kontrolin ang aking emosyon. Binigyan ko ng masusing pagtingin ang imahen ng dati kong nobya. Bagamat wala siyang mukha at halos usok lang ang kanyang imahe, ay nabanaab ko ang kalungkutan ng kanyang aura. Ethel, tangi kong sambit. Iyon lang ang nalikha kong salita at biglang naglaho ang dati kong minahal. Hindi ko alam kung bakit nagpapakita sa pagkakataong
ikakasal ako. Pero hinuha ko ay may bahid na pagtutol sa aking pagpapakasal ang ibig sabihin ng pagpapakita ni Ethel. Napapikit ako at dinama sa aking isipan ang nakaraan. Noon na minahal ko pa ng tapat si Ethel. Hindi ko kayang pigilan ang pagdaloy ng nakaraan. Marlon, biglaan ang tawag ng tiyahin ko sa Mindanao. Kailangan daw ako makausap ng aking Lola Rica bago siya pumanaw. Pwede bang pakikisabi kay Ethel ang nangyari? Next month na siguro ang balik ko. Piling niya kay Marlon na kaibigan nilang matalik ni Ethel. Okay lang, makakarating. Tumulak ako papuntang Davao, sakay ng barko. Bukod sa pagbibilin ko kay Marlon, ay bala kong tawagan sa cellphone si Ethel. Pero nang kapain ko ang cellphone sa aking bulsa, ay wala na yon. Hanip, nadali ako ng pickpocket. Himutok ko. Ako ang tao na hindi matandain sa numero. Kaya sa pagkawala ng aking cellphone, ay kasama ring nawala ang mga mahalagang numero ng mga kaibigan ko at ni Ethel. 1 buwan ako sa Mindanao. Sa pagkakataong iyon ay nalibing na si Lola. Pero pagdating ko sa Maynila ay malaki na ang naging pagbabago sa lahat-lahat. Una ay hindi ko na nakita pa si Ethel. Nang pumunta ako sa kanilang bahay, ay sinabi ng kanyang mga magulang na nagpakalayo-layo na ang kanilang anak dahil sa pag-aakalang tinakasan ko siya. Galit sa akin ang mga magulang ni Ethel, kaya hindi na ako nagtagal pa. Nang tanungin ko si Marlon kung may alam siya sa pagkawala ng nobyo ko, ay wala siyang sinabi. Sa pagkawala ni Ethel, ay akala ko'y doon na nagtatapos ang aming relasyon. Ika nga, life must go on. Kung kaya, after 2 years, ay muli kong binuksan ang aking puso at si Matet ang pumalit sa pag-ibig ni Ethel. Ngayon nga ay ikakasal na kami ni Matet at lumitaw naman ang multo ni Ethel. Nakakatakot, nakakapangamba. Nagbihis ako ng damit pangkasal na may bigat sa puso. At muling nagpakita ang multo ni Ethel. Sa pagkakataong iyon ay wala na akong takot na nadarama sa aking sarili. Alam kong may sasabihin siyang mahalaga kong malaman. Bakit mo ako pinagpalit sa kanya? Tanong ni Ethel. Matagal kang nawala. Si Matet ay resulta ng mahaba kong pag-aantay. Tugon ko. Niloko mo ako noon. Bakit mo ako iniwan? Iniwan? Bulalas ko na may pagtataka. Kailangan kong dumepensa. Isinalaysay ko sa kanya ang nangyari noon. Ibinilin ko kay Marlon ang pasamantalang pag-alis ko noon. Pero pagbalik ko para balikan ka, wala ka na. Hinanap kita sa inyo at ang sabi, nagpakalayo-layo ka. Hinanap kita sa mga kaibigan natin. Kay tagal kong nag-antay at umasang babalik ka pa. Pero nabigo ako. Isang mapait na ngiti ang nakita ko sa kanya nang unti-unti siyang nawala sa aking paningin. Blue, bihis ka na? Tara na. Boses iyon ni Mama. Pikit matang nagbihis ako at lumabas ng silid.
patungo sa sasakyan. Habang daan ay hindi maalis sa isip ko si Ethel. Tumunog ang dala kong cellphone. Nang sagutin ko ay si Marlon ang nasa kabilang linya. Blue, malaki ang kasalanan ko sa'yo at kay Ethel. Umiiyak na sabi ni Marlon. Ang ibinilin mo noon ay hindi ko nasabi kay Ethel. Nagtahi-tahi ako ng kwento sa pagkawala mo. Napapikit ako nang malaman ang katotohanan. Lingid sa'yo, malaki ang pagmamahal ko kay Ethel pare. At inakala ko kung lalasunin ko ang kanyang isip ay mababaling sa akin ang kanyang pag-ibig. Ibig kong sumigaw para siya sumbatan, pero pinigil ko ang galit. Gusto ko siyang bigyan ng katwiran. Pero mali, Blue. Sa lugar na nilipatan niya ay unti-unting lumaglag ang kanyang katawan sa matinding pag-iisip. Hanggang bumigay siya noong nakaraang taon. Sabay bumunghalit siya ng iyak na puno ng pagsisisi. Wala akong masabi at tanging buntong hininga lang ang aking naging kasagutan. Nagpakita siya sa akin kanina at sinusumbatan ako. Patawad, Blue. Patawad. Huling pagsusumamo ni Marlon na may kasamang iyak bago niya isinara ang cellphone. Dumating kami sa simbahan at obligado akong bumaba para tumungo sa simbahan at ituloy ang kasal. Mabigat ang bawat hakbang pero kailangan kong gawin ang isang obligasyon at katuparan ng bagong pag-ibig. Sa paglingon ko sa mga nakaupo sa mahahabang upuan ng simbahan ay naroroon si Ethel na kumakaway pa sa akin. Bahagyang natakot ako sa pag-aalalang simula na iyon ng pagpapakita niya sa akin para guluhin ang aking konsensya. Pero mali, isang matamis na ngiti ang naging pamamaalam niya bago siya tuluyang nawala. Maluwag ang aking dibdib sa tabi ng altar na maghanda ako noon para salubungin ang pagdating ng bride ko. Ang ngiti ni Ethel, hindi mawawala iyon sa aking isipan. Nakakaluwag ng damdamin. Alam kong sa maikling panahon ng katotohanan ay nalaman niya na hindi ko siya niloko noon. Nauunawaan na niya ang lahat. Ano na naman ba yung dala mong basura, ha, Bobby? Sinita ni Aling Manu ang anak na mahilig maghakot ng kung ano-anong napupulot sa daan. Hindi ko malaman kung basurero ka ba or mahilig ka lang talagang mangolekta ng kalat. Ang talim ng tingin na ipinukol ni Lita sa kanyang kapatid. Pagsabihan niyo nga yung batang yan nung isa linggo. Sukat pa lamang magdalang ng vintage bag dito. Gusto pa tayong pasabugin lahat. Pakamot-kamot ng ulo ang 10 taong gulang na si Bobby. Akala ko kasi bakal yon. Tinuktukan ni Gina ang bunsong kapatid. Ay nako, Bobby. Alam mo, kung nagkataong nilagari mo yon, nagkalasog-lasog na ang katawan natin. Pahama ka talaga. Napasulyap sila sa bitbit ni Bobby. Natila kahon. Ano na naman ba yung kalokohan na yan? Ha, Bobby?
Buong gilas namang ipinakita ni Bobby ang laman ng kahon. Ang loob ng kahon ay tila keyboard na kapag inilatag ay may mga piyesa na tatakbo sa loob na hindi nila maintindihan dahil nakasulat sa lengguwaheng sinauna. May 2 dice na kasama. Ano bang klaseng laruan yan? Baka kung ano na naman yan. Itapon mo na nga yan. Baka may sa maligno yan. Kinilabutan si Aling Malu. Lalo pat sa gitna niyon ay may trianggulong guhit na may mata sa loob. Sa kalikutan nitong si Bobby ay naalog ang dice. Saka pinakawalan sa kamay. Katumbas ng 5 ang bilang ng tuldok na dice. Tila may isip namang gumalaw ang pyesa ng kahon na may katumbas na bilang na 5. Ang natapatang kuwadrado ay may nakadrawing na itim na pakpak. Nagdilim ang paligid at ang kasunod niyon ay narinig nila na tila may pumapagaspas na pakpak sa itaas ng bubong. Ano yun? Napayakap si Bobby sa kapatid sa pagkasindak, habang si Along Malu naman ay tangkang sisilip sa labas. Iyon kamong dukwang ni Aling Malu sa bintana ay bumalaga ang isang nilalang na may pakpak at kalahating katawan. Nakangisi ito. Napasigaw si Aling Malu, sigaw ng takot. Maagap niya namang isinara ang bintana. Diyos ko! Nilukuban yata tayo ng mga maligno. Napakarus ang Ali habang himas ang dibdib. Natakot na takot. Inay, ano hong nakita niyo? Ngatog na rin sa takot si Lita, habang si Bobby ay tila namamalikmata. Parang niyuyugyog ang kubo nila sa mga pagaspas sa bubong. Mula sa sawaring dingding ay lumitaw ang mabalahibong kamay na may matutulis na kuko. Sabay-sabay pa silang napatili sa takot. Nanaig kay Aling Malu ang pagiging ina. Kahit takot ay binuo niya ang loob na huwag na masaktan ang mga anak sa posibleng pag-atake ng kakaibang nilalang. Iyon dampot niya sa panukot ng bintana ay buong lakas niyang inahambalos sa kamay na nakausli sa dingding. Hampas dito, hampas doon ang ginawa. Hinugot na maligno palabas ang kamay na nahimik. Wala na pakiramdaman. Kumuha lang pala ng muelo. Muli na naman umatake ang mabangis na halimaw. Inay! Inay! Tinutuklap nila ang bubong. Kahit nagsisisigaw pa ay panay ang pukol ni Aling Malu sa direksyon kung saan lumitaw ang mga manananggal. Basta kung anong madampot ay ibinabato. Napaiyak si Lita. Nay, saan po ba galing ang malignong yan? Sa kwentong kalapot ko lang po napapanood yan. Tahimik naman nanginig sa takot si Bobby habang nakasulyap sa laruang napulot. Nakita niya na tila may buhay na nakamasid ang pyesa at naghahantay ng susunod na mangyayari. May nabuong letra sa gitna ng tatsulok na may mata. Dice or die. Halos mabutas ang bubong ng yero at dingding. Isang manananggal ang nakapasok. Handang dakmain ang mga tao sa loob. Te, ihagos mo ang dice. Malikot, palibhasa ang utak na iyon ni Bobby. Naglaro ang utak niya na kapag inihagis ang dice ay maglalaho ang mga nilalang na may pakpak na itim. At tubiliman ay dinampot ni Lita ang 2 dice saka inihagis katumbas ng numerong 7. Parang may isip na gumalaw ang pyesa sa kahon na may lumabas na numerong iyon. Huminto ang pyesa sa kahon na may nakadrawing na kabayo. Nawala ang pagaspas ng mga pakpak. Katahimikan, sakalang nakahinga na maluag ang mag-iina. Dahan-dahang sumilip sa butas si Aling Malu. Wala na ang mga manananggal. Salamat, wala na ang mga impakto. Wala na nga, pero may kabuntot pa pala. Lumagundong ang paligid
na tila niyayanig para silang nililindol. Ilag! Napadapa ang mag-iina sa sahig dahil paparagasa ang napakalaking tikbalang na tila may karerang pupuntahan. Muntik pa silang matapakan matapos daanan ang loob ng bahay. Napaiyak si Aling Malu sa lagim na nasaksihan. Wala na tayong bahay. Winasak na ng halimaw. Hindi pa nagtatapos doon dahil muli ay narinig nila ang papalapit na dagundong. Tila kawan ng mga tikbalang ang papalusog. Kung hindi mapipigilan ay pwede silang madaganan ng buhay. Nay, ikaw na po ang maghagis ng dice, sigaw ni Bobby. Pagapang nakinuha ni Aling Malu ang mga dice, inalog saka inihagis sa loob. Isang dipa na lang ang distansya ng nakaambang paa ng tikbalang sa kanya nang ito ay huminto. Para bang estatwa na para bang huminto din ang oras. Numerong 12 ang sunod na bilang. Kusang tumigil ang piyesang bantay sa kwadrado na katumbas ay bilang 12. Ang piyesa ay nakatayo naman sa isang hardin na tila isang palaruan. Bago pa man tuluyang gumiba ang bahay, ay nakatakbo na ang mag-iina palabas. Nagulat sila dahil sa labas ng bahay ay hindi na ang dati, kundi isang hardin na may parang isang palaruan. Umuugoy ang swim. Kahit walang tao, nakakarinig sila ng mga hagik-hik na tila naghahabulan at musikang parang hinugot sa ilalim ng lupa. Saan nang gagaling yun? Wala naman akong nakikita. Sampit ni Aling Malu. Mababakas sa kanyang muka ang matinding pagtataka habang sapo ang kanyang dibdib. Dala ng pagiging bata ay sasakay sana sa swing si Bobby, pero humagis iyon ng tabigin ng kung sinong nilalang na hindi nakikita. Lumitaw ang galit na mga tiyanak na tila ayaw maagawan ng kanilang laruan. Umamba ang isa na uupakan si Bobby, pero hinila siya ng kapatid. Huwag niyong sasaktan ang kapatid ko. Kukutasan ko kayo. Itinikom ni Lita ang kamao. Bumalasik ang muka ng isang tiyanak na tila hindi marunong masindak. Bago pa man sila dakmain ng katakot-takot na tiyanak, ay sumenyas si Aling Malu. Takbo! Sa isang madilim na bahagi ng hardin sila napadpad, parang isang arena na may kasiyahang nagaganap. Sa entablado ay naandon ang gitara, tambol, piano at mikropono. May nagaganap pang konsyerto rito. Sumindi ang pulang ilaw. Mula sa entablado ay nakita nila ang mga kalansay na nagkukumbo. Tumutugtog ng musika na tila galing sa ilalim ng lupa. Nakakakilabot pero naghihiyawan ang mga tagahanga nang bigla na lang lumitaw sa tabi nila. Umiindak ang mga vampira. Yumuyugyug ang mga ulo. Ang katawan pala ay mga taong pugot ang ulo. Maluha-luha sa tawa ang tagahangang zombie at lalos lumulutang sa ere ang espiritu na mga ligaw na kaluluwa. Ganado naman sa pagtugtog ang mga kalansay na halos humagis ang buto sa sobrang rock and roll. Ang sagwa palang tingnan kapag kumigiling ng sayaw ang mga kalansay. Ang pagtitipong ito ay bumabaha ng alak. Panay ang laklak ng lasing na impakto at tila may pot session ang mga adik na kapre. Isang bad trip na kapre ang ngumisi kay Lita na tila nangungursunada. Napangiwi ng mukha ang dalaga. Matapos niyang supladahan ang mga maliligaw ay hindi isang kapre lang ang magiging kaemyo niya. Never napuno ang tugtugang ito ng sayawan, inuman, hit-hit buga na sigarilyo at drogalos. Umikot ang paningin ng mga lango sa alak at droga. Nagiging wild na ang mga maligno. Lumilitaw na ang pagiging halimaw ng mga ito. Masasama na ang tama
at epekto ng alak at droga, maingay na musika sa mga utak nila. May gustong magwala, may handang manakman, may nakaambang pangil at kuko. Ang mga vampira ay nagkakagatan na sa isa't isa. Bumabaha ng luha ang mga zombie. Ang mga lutang na kaluluwa, parang eroplanong papel na gumikewang-kewang sa ere. Ang iba pang lasing na impakto ay nagbabatuhan ng bote. Napasulyap ang mga maligno sa direksyon ng mag-iina. Nasa mga mata nila ang lupit at palasik. Napasiksik si Bobby sa ina. Papalapit sa kanila ang mga maligno na tila nagkaisa, nagawan sila ng hindi maganda. Napaatras ang mag-ina. Huwag po! Huwag po! Pero na-corner na sila. Napapaligiran na sila ng mga maligno na anumang oras ay pwede silang sakmalin. Nakakatakot ang mga anyo, handang mabiktima. Lahat na yata ng dasal ay ginawa na nila. Napaatungal ng iyak si Bobby dahil sa kagagawa niya ay nalagay sa peligro ang buhay nila. Itay, tulungan mo po kami. Ulo ang uhog at sipon sa takot. Tatay ko! Sigaw nito. Ang tatay na tinatawag ni Bobby ay pauwi na sa kanila. Lakad takbo ang ginawa mula sa kalayuan ay nakita ang warak-warak na bahay nila. Parang dinaanan ng bagyo. Ang mag-iina agad ang naisip ni Mang Rupo. Pagkiwari na to ay dinaanan ng ipo-ipo ang kubo nila. Malu! Lita! Bobby? Tawag niya. Walang sumasagot. Pasok agad sa loob. Hinawi niya ang mga gamit sa loob sa pag-asang makikita ang pamilya. Kung nadaganan man ang bahay, hawi dito, hawi doon. Isa pang hawi. Tumalsik ang laruan ng maligno na siyang simula ng lahat ng kaguluhang ito. Nahulog ang dice at kumulong-gulong sa sahig. Ganun na lamang ang pagkabigla ni Mang Rupo nang gumalaw ang pyesa sa direksyon pabalik. Kasunod niyon ay yumanig ang ilalim ng lupa. Tila hinuhugot mula sa lupa ang mga nilalang nakampon ng dilim. Natulala si Mang Rupo. Lalo pat nakikita niya na unti-unting hinihigop ng gameboard ang mga nilalang na sa bangungot lang pwedeng makita at marating. Ipinilig ni Mang Rupo ang ulo para tiyakin nagising siya at hindi ito basta isang malikmata. Totoo ang nakikita niya. Hinihigop nga ng kahon ang mga maligno, tiyanak, vampira, zombie, kapre, kaluluwang ligaw, pati na ang mga kalansay. Mabilis ang naging kilos ni Mang Rupo. Sa takot na muling makawala pa ang mga maligno ng lagim, ay ipinako ni Mang Rupo ang lahat ng kanto ng gameboard saka mahigpit na tinalian. Iyon tali na hindi na talaga kayang makawala. Sa tindi ng pagod ay nanlumo at napasalampak si Mang Rupo sa sahig. Ano bang kababalaghan ang nangyayari sa mundo? Napaluha ang ama ng tahanan sa posibleng nangyari sa pamilya niya. Nasaan ang pamilya niya? Tay! May tumawag. Isa pang tawag. Tatay! Ligtas na kami. Parang nahimasmasan si Mang Rupo pagkakita sa asawa at mga anak. Niyakap niya ang mga ito. Salamat! Ligtas kayo. Awang-awa naman si Mang Rupo sa trauma na itinulot ng mga maligno sa buhay ng kanya mag-iina. Ni hindi na nga lumiliit pa ang mata ni Aling Malu sa sobrang pagkasindak. Ang mahabang buhok naman ng dalaga ay nagtayo ang lahat. Ang bunso naman niyang anak na si Bobby ay nabubulol sa takot. Huwag kayong mag-alala. Tapos na ang laro ng maligno. Tapos na nga ba? Iyon ang akala nila.
dahil nagsisimula pa lang ang laro. Bago pa man sila makasigaw, bukas na ang kahon kung saan nakakulong ang mga kampon ng dilim. Kahit malayo pa, ay tiyak nang malalanghap ang sarap ng amoy ng ulam na niluluto sa kusina ni Aling Silin. Amoy na ang ginisang bawang na pinagmatika ang balat, kaya naman kahit busog ay matataka muling kumain. Sa kanyang karinderya, may isang customer. Aling Silin, luto na ho ba? Usisa ni Randy, isa sa mga suki ng matanda. Palibhasa ay maagang pumapasada ang driver na si Randy. Sarado pa lang ang karinderya ay nangangatok na ito. Paboritong agahan ni Randy ang sinigang at siktsarong bituka na may sawsawang suka at siling bundok. Magana-maganang kumain si Randy. Kung kumain ang driver ay para maubusan. Ang sarap kasi ng pagkakaluto na siktsarong bituka ni Aling Silin. Puro taba pero hindi nakakauta. At kahit isang baso, ang bawat order ay parang ang sarap muling ulit-ulitin. Himas ni Randy ang namimintog na tiyan matapos kumain. Bakit ba pagbusog ay ang sarap matulog? Kagigising mo lang, matutulog ka na naman. Magtrabaho ka muna. Anang kasamang driver ni Randy. Usog ka, ako naman ang kakain. Sunod-sunod na dumating ang iba pang driver sa kainan. Halos mapuno na ang isang halera ng bangko sa dami ng customer. Aling Siling, yun hong paborito kong bulalo. Malakas na boses na order ng isa. Naubos na ang order na buto-buto, kaya iba ang inihain ni Aling Silin sa umorder ng bulalo. Tikman mo itong dinuguan. Talaga namang maglalaway ka sa sarap. Nakangising sabi ni Aling Silin, habang ibinababa ang umuusok pang mangkok sa harap ng lalaki. Magiliw si Aling Siling sa mga customer, bukod pa sa talagang dinudumog ng tao ang kanyang karinderya. Pagtungtong ng alas 8 ng umaga, ay puno na ang kainan at ang iba ay nakatayo na para maghintay na may matatapos na kumain para sila naman ang mauupo. Araw-araw ay mahaba ang pila sa karinderya ni Aling Silin. Iisa ang sinasabi ng mga kumakain. Ang sarap, sabaw pa lang, ulam na. Lubhang nababahala ang may-ari ng katabing karinderya ni Aling Silin. Dahil nilalangaw na ang tinda nila ay wala pa ring kumakain. Bakit sarap na sarap sila sa luto ni Aling Silin? Tanong ni Aling Risa sa sarili. Nagtataka talaga ang babae dahil ang kusinero niya ay naging chef at nag-aral sa culinary arts sa isang kilala rin namang universidad. Pwede na nga silang magtayo ng restaurant sa ganda ng presentation ng kanilang pagkain na may pagpipilian pang putaheng pang-international. Pero naagaw pa rin ng karinderya ni Aling Silin pati mga dati nilang customer. Babaan kaya natin ang presyo. Iyon ang naisip na solusyon ni Aling Risa. Kinontra iyon ng kanyang kahera. Ate, iyon nga hong order na manok, libre na ang itlog. Iyon naman hong order na karneng baka, libre na ang kanin. Baka ho, kulang pa ang sweldo namin sa inyong tubuin.
Nag-alala na rin naman ang mga tauhan niya na baka bigla na silang magsara. Ano nga ba ang sikreto na luto ni Aling Celine? Isang tao ang inupahan ni Aling Risa na kumain lang sa pwesto ni Aling Celine. Tikman lahat ng lutong ulam at saka sabihin sa kanya kung ano ang lasa. Himas pa ng tao ang tiyan nang mag-report kay Aling Risa. Wow! Grabe! Para talagang may gayuma sa sarap. Iba raw ang lambot ng karning kapag galing sa kusina ni Aling Celine. Habang ninunguya, lalong nagiging katakam-takam. Ang sabaw, malasang-malasa. Ang bagong putahe nitong dinuguan, parang nakakapag-init ng dugo sa katawan. Lahat na yata ng katangian ng masarap ay narinig na ni Aling Risa. Tinanggap na niyang mahirap talagang kompetensyahin ang kusina ni Aling Celine. Nasanay na ang mga taon doon kumain at naghahatak pa na ibang customer. Kahit ano siguro ang gimmick na gawin, kahit ipahila pa niya sa mga tindera niya ang nagdaraang customer, ay talagang luto pa rin ni Aling Celine ang hahanap-hanapin. Nalulugi na ang kainan ni Aling Risa. Ang mga nilutong pagkain ng kanyang kusinero ay halos ipamigay na niya. Masakit man sa loob ko, kailangan ko na talagang magsara. Malungkot na sabi ng babae sa mga tauhan. Kahit abonado pa siya, ay ibinigay ni Aling Risa ang huling sweldo ng kanyang mga tao. Ate, kahit hindi niyo na po ako bigyan ng sweldo ko, okay na po. Awang-awa si Jane sa pagbagsak ng negosyo ng amo. Ang dalaga ang matapat na kahera ni Aling Risa. Huwag ho kayong mag-alala, makakabangon din kayo. Napaiyak si Aling Risa. Salamat. Ilang linggo pa, sarado na ang lahat ng mga nakahilerang karinderya. Ang pwesto na lang ni Aling Celine ang nagkabukas. Ang mga nakabakanteng pwesto doon ay tinayuan na ng mga computer shop, cellphone repair at tindahan ng mga electronic gadgets. Lalong lumakas ang kainan ni Aling Celine na dinadayo na rin ng mga estudyante at mga dikotseng customer. Lahat ay natatakam sa kakaibang lasa ng kanyang putahe. Ano nga ba ang sikreto sa kusina ni Aling Celine? Ito ang bagay na gustong tuklasin ni Jane. Gusto niyang makuha ang kakaibang recipe ng mga putahe ni Aling Celine upang muling maibangon ang lumagapak na negosyo ng dati niyang amo na si Aling Risa. Mabait si Aling Risa. Alam niya, hindi iyon naghahabol sa malaking kita. Ang hangad lang nito ay makapagbigay ng trabaho sa iba. Ako ang tutuklas ng sikreto ni Aling Celine. Pangako ni Jane. Ang pagkakataong hinihintay niya ay nagbunga nang magpaskil si Aling Celine sa pwesto na nangangailangan ng katulong sa karinderya. Kahit ano ho, tagahugas ng pinggan, pwede ako. Ang giit ni Jane, tanggapin lang. Masungit pala si Aling Celine sa mga tauhan. Ayaw ko lang tatamad-tamad. Saka huwag basta kakain hanggat hindi ko sinasabi. Mahigpit na bili ng matanda. Nakailang opo ba siya? Lahat ng gagawin ni Jane, makuha lang ang tiwala ni Aling Celine. Nagpakitang gilas si Celine. Buti na lang napuna ang kanyang leksi sa kasipagan. Matapos ang 1 linggo ay dito na siya ipepesto sa kusina ni Aling Celine. Gusto ko ang trabaho mo. Gagawin kitang tigahiwa sa kusina para mabilis ang luto. Kahit paano ay napalapit si Jane sa kusina ni Aling Celine. Tagahiwa siya ng gulay na mula sa maliit na bintana ay inaabot niya
ang mga hiniwang gulay sa amo. Bawal ang kahit sino na pumunta sa bandang lutuan ni Aling Celia na naharangan ng pader. Ate Celine, baka ho gusto niyong tulungan ko kayong magluto, sabi ni Jane. Katakot-takot na Huwag. ang sagot ni Celine. Para bang hindi na to bibigyan ng tsansa ang kahit na sinong makatuklas ng lihim ng kanyang kusina. Wala akong tiwala sa'yo. Direktahang sabi. Ang kasama lang ni Ate Celine sa loob ng lutuan ay ang alalay na tong kuba. Iyon na rin ang tagahiwa ng karne. Sa lahat ng tauhan, dito lang daw may tiwala si Aling Celine. Dahil hindi na iba sa kanya. Ang lalaking kuba ay taga-Kapis, pamangkin nito sa pinsan. Maingat si Aling Celine na matuklasan ang kanyang lihim sa kusina. Tagaktak ang pawis ni Aling Celine nang sumilip sa maliit na bintana at tawagin si Jane. Iabot mo nga ang ekstrang suka. Malansa yung karneng nakuha ko. Baka masira tayo sa customer. Sa maliit na bintana uli, inabot ni Jane ang suka. Medyo nasilip na niya ang napakalaking kawa na gamit ni Aling Celine. 3 malalaking kawa ang nakasalang sa kalan. Kung haluin nga nito ang kawa, mistula itong mangkukulam. Sama na ang pawis at uhog sa dami ng hinahalo. Amoy na amoy naman ang sarap nito. Nanunuot sa ilong. Talaga namang nakakagutom. Ang alalay ni Aling Celine na kuba na lalaki ang tagalabas ng mga kaldero. Wala pang 1 oras, ubos lahat ng laman ng kaldero. Parang dinilaan ng pusa. Simot na simot lahat. Naging mapagmasid lagi ang mga mata ni Jane. Isinta siya sa mga trabahong hindi naman kanya. Ate Celine, kung gusto niyo ho, samahan ko kayong mamalengke. Ani niya, ang talim ng tingin ng alay. Kapag hindi ko inuutos sa'yo, huwag kang makikialam. Batas ang salita ni Aling Celine. Pagdating sa kusina, bawal ang sinuman pumasok sa mismong lutuan. Kita naman ang takot sa mga mata ng tauhan. Ang pumasok daw dyan sa kusina, hindi na makakalabas ng buhay. Iyon ang bulong-bulungan kapag tinatanong niya kung bakit. Sarado ang mga bibig, puro hearsay. Walang batayan ang mga kwentong kutsero. Gabi, napadaan si Jane sa bahay ng tiyahin nang makita niyang nakahinto ang van ni Aling Celine sa tabi ng isang porinarya. Ano kaya ang ginagawa rito ni Aling Celine? Baka namamakyaw ng karni. Sagot din ng pilyang utak niya. Wala pang bago. Ang mayroon dito, 3 araw na mula maimbalsa mo. Yun yata ang dinig ni Jane na sabi na may-ari ng porinarya. Pwede na sigurong gawing buro o bagoong. Sabi yata ni Aling Celine. Ano kaya yung bulok na pinag-uusapan? Nakita niya na may inilabas na super laking styrofoam mula roon ay isinakay sa likod ng van. Palingali-nga pa si Aling Celine, malikot ang mata. Nagsiksik si Jane sa pinagkukublihan kaya hindi siya nakita nito sa dilim. Normal lang ang takbo ng araw kinabukasan. Nakapwesto na ang mga tindera ni Aling Celine. May naguhugas ng pinggan, may nagpapaspas ng langaw, at may nakatoka sa paghihiwa ng gulay. Siya yun. Panay naman ang tadtad ng kuba ng karne. Gigil na gigil. Ang amoy ng lutong ulam sa kawa ni Aling Celine ay nangaakit na naman ng mga gutoming customer.
Aling Silin, isang basong mainit na kape, sinigang at sitsyarong bituka. Boses iyon ni Mang Randy. Buti at hindi inaatake sa puso si Mang Randy sa dami ng kolesterol na ipinapasok sa katawan nito. Hindi muna lumabas si Aling Celine dahil abala sa paghahalo ng nakasalang na binagoong laman. Tagaktak ang pawis sa hinahalo. Sa kabilang kawa ay nakasalang ang paksiw na pata. Halo dito, halo doon. May kasama pa yatang orasyon. Nakakapagod. Kaya naman matapos magluto ay humahago si Aling Celine sa pagod. Pagkakataon iyon ni Jane para pasukin ang kusina ni Aling Celine. Tulog na tulog ang Ale. Kahit yata hagisan ng bomba ay hindi ito magigising. Walang kaabog-abog ay pinasok nga ni Jane ang loob ng kusina. Nasa loob niyon ang gahiganting freezer. Sobra rin ang laki ng mga kawa, parang tao na ang lulutuin sa sobrang laki. Hindi napigilan ni Jane ang tikman lahat ng putahing nasa loob pa. Talagang malasa. Nakakatakam ang lasa. Kumurot siya ng isa pang laman. Ang lampot. Manamis-namis ang lasa. Hindi pa nagkasya. Isang tipak na karne pa ang isunubo sa bibig. Parang chewing gum na nginunguya. Nasa kasarapan siya ng pagtikim-tikim ng naulinigan niyang paparating na yabag. Naramdaman ni Jane na papasok na ang lalaking kuba. Nalintikan na. Bakit? Bumalik agad. Nataranta, hindi alam kung saan tatago. Sa ilalim ng kabinet, siya kumuber. Naalimpungatan si Aling Celine. Humikab, walang kibo, ang pamangkin nitong kuba na panay ang tadtad sa mga karne na nasa sangkalan. Oras na uli ng lutuan. Matabil pala ang Ale habang nagluluto. Masarap talaga ang lasa ng white meat. Ano yon na may halo pang putol-putol na tawa? Ewan na lang kung hindi umalsa ang kanilang bitoka. Nakangisi lang ang kuba. Kuba, naniniwala ka ba na mas masarap at masustansya ang karne ng tao? Tama ba ang dinig ni Jane? Karne ng tao? Baka naman nagbibiro lang si Aling Celine. Ngisi at puro oo lang ang nadinig sa kuba. Tama, dahil masustansya at malasa ang katawan ng tao. Naisip ni Jane ang weirdo ng pinag-uusapan ng mga ito. Alam mo ba na iba-iba rin ang lasa ng tao? Mas masarap kainin ang batang lalaki na may edad 10 at 15. Mas malasa, lalo at gagawing side dish. Umayon naman ang kuba. Kung sa laki naman ng pag-uusapan, mas tender at juicy ang matataba na babae. Medyo matigas ang laman kapag payat, matagal palambutin ang buto. Oo na naman ang kuba. Basta puro oo. Depende rin sa lasa ang lahi ng tao. Kapag kayo manggi ang balat, mas masagana sa omega-3, good for the heart. Lasa raw sibuyas kapag Indiano. Lasa naman bawang kapag Italian. Ang tawa ni Aling Celine. Talsikan ang laway sa hinahalo. Ayaw pa rin tumigil sa katatawa. Nagbiro na rin si Kuba. Lasang sunog kapag negro. Ngisi siya. Nanginginig naman ang laman sa pinagtataguan si Jane. Kung magbiro kasi ang mga ito ay parang totoo. Nakakasuka naman ang mga pinag-uusapan. Sa harap ng pagkain ang laman loob ng tao. Ayoko na ngang umorder ng atay.
Kasi nandoon na lahat ng sakit. Alam mo na ang tao, abusado sa atay. Mula sa pinagtataguan ay kitang-kita ni Jane ang mga tinatadtad na karne ng kuba. Halos palukol na ang gamit nito. Bawat bagsak ng palakol sa sangkalan ay napapapikit si Jane. Oras na mabuko siya, baka siya na ang isunod at baka siya ang isunod na isalang sa kawa. Muli niyang nadinig ang utos ni Aling Celine. Ilabas mo nga sa freezer yung stock nating ribs. Taman-tama iyan sa barbecue. Iluto mo tuloy iyong ibang karne sa oven. 160 degree Fahrenheit. Para patay lahat ng bakterya. Gusto nang maluwal ni Jane mula sa pinagtataguan. Hindi na niya kaya ang mga naririnig. Bumaliktad ang sikmura niya sa dami ng tirikmang putahe na luto ni Aling Celine. Pakitingnan mo nga kung luto na yung human ribs. Ihalo mo na rin sa goto yung utak ng tao. Tuluyan ng nasuka si Jane. Lintik na! Dumagundong sa kusina ang boses ni Aling Celine nang makita ang namumutla na si Jane. At sa isang senyas ni Aling Celine sa kuba, palakol na ang nagsalita. Natagpuan nila Jay at Sol. Napatay na ang kanilang nag-iisang anak na si Uyi sa sariling silid. Overdose sa droga. Hindi makapaniwala ang mag-asawa dahil napakabait ni Uyi at ang alam nila ay wala itong bisyo. Isang matinding shock para sa kanila ang nangyari. At alam nilang hindi matatahimik ang kanilang isip at damdamin hanggat hindi nabibigyan linaw ang dahilan kung bakit pagkatapos ng libing, kinausap ng masinsinan ni Jay at Sol si Maricar, ang nobya ng 5 anak. Hindi po kami nag-away, Tita Sol. Pero nitong nakaraang araw, napun akong laging tulala na parang lumilipad ang isip ni Uyi. Paikbing salaysay ng dalaga. Iyon siguro ang mga araw na natuto siyang magdroga. Tiimbagang nawika ni Sol. May nabanggit noon sa akin si Uyi. Sumasali raw siya sa isang banda. Hindi ko lang nabigyan ng pansin dahil busy ako sa nalalapit na business tour abroad. Napakunot noo ang mag-asawa. Wala silang halam-alam tungkol doon. Rock band ho iyon ni Carlos Silvia, tita. Yun dating DJ sa FM radio station? Bulalas ni Jay. Halata ang pagkabigla. Opo, Tito Jay. Ayon po sa balita, ay napaalis siya sa trabaho dahil may magulang na nagreklamo dahil sa muntik na magpakamatay ang kanilang teenager na anak dahil sa brand ng music niya. Nagkatinginan ang mag-asawa. Paiimbestigahan ko ang Carlo na yan. Puno ng galit ang tinig ni Jay. Tinanggal ng management si Carlo dahil sa reklamo ng mga magulang sa paghihikayat nito sa mga listeners subukan ang backmasking. Nagbibigay pa raw ito ng titles ng mga sikat na kantang mayroong backmask o hidden message. Ang backmasking ay isang teknik ng pagre-record na isang tunog o mensahe na isang kanta ng pagbaliktad sa halip na pasulong tulad ng traditional na musical recording. Kung patutugtugin ang isang kanta ng
pasulong ay maganda ang mensahe. Kung patutugtugin naman ng pabaliktad, ito ay maririnig ang nakatagong negatibong mensahe na kadalasan ay demonic message pa. Na-discover ito na isang miyembro ng pinasikat na banda noong dekada 60s. Hindi sinasadya ay napatugtog na isang miyembro ng bandam na noon ay nasa ilalim ng impluwensya ng marijuana. Ang isang kanta nila ay pabaliktad. Nagustuhan nito at ng mga kasamahan ang melodiyang nabuo. Kaya simula noon ay pinauso na ng kanilang grupo ang backmasking. Marami ng kanta ang nagtataglay ng mga negatibong mensahe kung patutugtugin ng pabaliktad. Gumaya na rin sa kanila ang marami pang mga singing artists, lalo na ang mga rock bands na kasama ang palad maituturing rin mga satanista. May ibinigay na MP3 player si Sol kay Maricar. Nakakabit pa ang headphone niyan sa tenga ni Uyi nang matagpuan namin ang kanyang bangkay. Pinakinggan ng dalaga ang posibleng kantang pinakikinggan ni Uyi bago ito namatay. Bakit ka nananamlay? Halina't magsaya, dalahin ay limutin dahil may bukas pa. Palagay ko ho, sariling komposisyon ito ni Carlo. Kung ipinopromote niya noon ang backmasking sa kanyang radio program, malamang dito rin sa kanyang mga kanta. Sige, Iha, tulungan mo kaming mabigyang linaw. Anong nangyari sa anak namin? Mangyak-niyak na sabi ni Sol. Hinanap ni Maricar sa music files sa computer na yumaong nobyo ang kantang nasa MP3 player nito. Nang makita ang hinahanap ay kinuha niya ang sound recorder utility sa program at pumunta sa audio reverse features. Pagkatapos ay kinilik ang audio reverse at pinakinggan ang mensahe. Belzebub ang pangalan ko. Ang saya ng mundo ko. Walang hanggan ang tawa. Langhap na, langhap pa. Huwag ipagpabukas. Lumipad ka. Ngayon na. Napadda ang tatlo sa napakinggang backmask message sa komposisyong iyon ni Carlo. Napahumindig lalo si Maricar dahil ang ibig sabihin ng pangalang Belzebub ay prinsipe ng mga demonyo. Dedemanda ko si Carlo. Galit na wika ni Jay. Dahil sa pakikinig ni Uwi sa sekretong mensahe ng kanta, nahikayat siyang gumamit ng droga na naging dahilan ng pagkamatay niya. Napapailing ang kaibigan nilang abogado nang i-refer nila rito ang kaso ni Uyi. Suntok sa buwan ang gagawin natin. Merong British heavy metal band ang kinasuhan noong 1990 dahil sa suicide pact ng dalawang boys pagkatapos makinig ng mga ito ng sekretong mensahe ng kanilang kanta. Pero idinismiss ang kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Kwento ng abogado. Siya nga po, susog ni Maricar. Nakapag-research na rin po kasi ako tungkol sa impormasyong iyon sa internet. Hindi raw sapat ang mga negatibong mensahe ng kanta upang magtulak sa isang taong magpapakamatay. May malalim raw itong dahilan kaya sinunod ng taong iyon ang mensahe ng kanta. Tama. At kadalasan, emotional problem ang sanhi. Pagtatapos pa ng abogado. Tinamaan ang mag-asawa. Naalala ang grabe nilang pagkaaway 2 linggo lang ang nakaraan. Napaamin din sa wakas ni Sol, si Jay, na may kinalulukuhan itong babae. Kaya lang daw nagawa iyon na lalaki ay dahil nagseselos ito kay Sol sa madalas na
out-of-town business trip nito kasama ang amo. Doon nagpasyang maghiwalay ang mag-asawa na kaya hindi lang natuloy ay dahil naglayas si Uyi. Sinikap nilang muling amuin ang anak. Nagkunwari silang nagkabalikan na, ngunit palagi pa rin silang wala sa bahay dahil sa mga commitments sa trabaho at sa personal nilang buhay. Ibinigay na mag-asawa ang MP3 player ni Uyi kay Maricar bilang remembrance. Napaiyak at niyakap iyon ni Maricar. Mas madali para sa mag-asawa ang makalimot sa mga nangyari kay Uyi dahil may kanya-kanya na silang buhay. Pero siya, hindi niya alam kung papaano makalimot. Mahal na mahal niya ang binata. Ilang beses na siyang niyayang magtanan ng kasintahan na tinanggihan naman niya dahil nag-aaral pa silang dalawa. Siguro kung pinaulakan niya yon, buhay pa sana si Uyi. Pero masisisi ba siya kung mataas ang pagpapahalaga niya sa realidad? Inilipat ni Maricar sa kanyang laptop ang lahat ng composition ni Carlo na nasa MP3 player ni Uyi. Pagkatapos ay pinakinggan ang mga yon ng pabaliktad. Lahat ng mga awit ay nagtataglay ng negatibong mensahe. Mayroong naghihikayat ng premarital sex, pumapatay, at sumasamba sa alagad ng dilim. Ipinagtapat lahat iyon ni Maricar at ipinarinig yun sa kaibigan niyang si Amor. Pati ang dalaga ay nangilabot na rin. Ayon sa nabasa ko, 5 sa 8 komposisyon ni Carlo ang bibilhin ng isang recording studio. Ang matitira ay dadagdagan na lang daw nila upang makabuo ng isang album na sila rin ang kakanta, sambit ni Amor. Plano kong isiwalat ang sikreto na recording studio na to. Amor, nang hindi na lumaganap pa ang kabroktutan ng mga kantang to. Teka, Maricar, malalagay ka sa panganib ang buhay mo. Kasi sisirain mo ang mag-uumpisa pa lang na karir ng frustrated DJ ngayon. At ang mga hatulado nila ay may koneksyon at proteksyon sa mga satanismo dahil nakikipag-cooperate sila roon. Nagpapalaganap ng mga kasamaan sa mundo. Takip silim ng lisanin ni Maricar ang bahay ng kaibigan. Mula Cubao ay nag-LRT na siya para mabilis na makauwi. Nagmamadali ang kanyang mga hakbang patungo sa pinakamalapit na LRT station. Panay pa ang lingon niya dahil kanina pa niyang napupuna na sinusundan siya ng isang nakajacket. Ang sombrero ay halos tumakip na sa mukha nito. Napakurap lang siya nang bigla itong nawala sa kanyang paningin. Nakapagsiksikan siya sa mga pasahero pataas ng hagdan. Bigla siyang natigilan na makitang naroroon sa itaas nag-aantay sa kanya ang lalaki. Nagtataka siya. Paano ito nakarating doon ng ganun kabilis? Samantalang malayo pa ito kanina. Halos di mahulugang karayom ang mga taong sinusundan nila. Nagpasya siya na bumalik na lang. Napag-ibig na may humablot sa kanyang shoulder bag. Ang mahiwagang lalaki. Napatulala na lamang ang dalaga sa magkahalong takot at pagkabiglang naramdaman. Napakurap lang siya ay parang bulang naglaho na naman ang lalaki sa gitna na nagulantang na mga tao. Anong klaseng lalaki yun? Bakit bigla na lamang itong lumilitaw at nawawala? Gustong himatayin ni Maricar. Nasa kanyang bag pa naman ang kanyang cellphone, wallet at mahalagang IDs. Wala siyang nagawa kundi ang bumalik kina Amor. Ganon na lang ang pagtataka niya.
nang madatnang patay na lahat ng ilaw sa bahay ng kaibigan. 6:00 pa lang halos at kaalis lang niya roon. Kumatok siya ng kumatok sa pinto ni Amor. Ngunit walang nasagot. Naghinala siya. Patakbo na tinungo niya ang tindahang may pipon sa di kalayuan. Makikitawag lang po, importante lang. Naagawan ho kasi ako ng bag at kailangan ko makausap ang kaibigan ko. Wala po akong pera, pakiusap. Pakiusap niya sa matandang tindera. Naawa sa kanya ang tindera at inabot ang telepono. Tinawagan niya ang landline ng kaibigan, ngunit walang sumasagot. Lalo siyang kinabahan, kaya nagtanong na siya sa tindera ng numero ng police station. Bakit, Ineng? Kuwan ho, baka may masamang nangyari dyan sa bahay ng kaibigan ko. Itinuro niya ang bahay ni Amor. Nagdadayal na nang lumitaw na naman sa di kalayuan ang mahiwagang lalaki. Nanginginig na ang daliri niya nang makitang papalapit na sa kanya. Binitawan niya ang telepono at walang paalam na tumakbo palayo. Nagtataka na lang, nakatingin sa kanya ang matandang tindera. Hindi tumigil sa paglakad takbo si Maricar para makalayo agad sa lugar na yon. Tumigil lang siya nang mapadaan sa isang tindahang may payphone. Miss, pwede bang makitawag? Humahangos niyang pakiusap. Mamaya na ang bayad. Please, emergency lang. Kinabahang napatango ang dalagita nang makita ang takot na nakarehistro sa mukha niya. Ang roommate niya sa boarding house ang una niyang tinawagan. Ngunit tunog lang ng tunog ang teleponong yun. Nagtataka siya. Kahit pa ang landlord at iba pang boarders ay wala sa boarding house. Ang mga magulang naman ni Uye ang tinawagan. Ganon din ang nangyari. Nataranta na siya. Walang sumasagot. Bakit ganon? Lahat na lang yata ng mga taong may connection sa akin ay may mga hindi ka nais-nais na nangyayari. Halos mabaliw si Maricar. Takbo, lakad, takbo ang ginawa niya. Nabuhayan siya ng loob nang makita sa di kalayuan ang karatula ng barangay hall. May mga tao sa loob. Maaari siyang humingi ng tulong sa loob. Nakakailang hakbang pa lang si Maricar nang biglang may humila sa kanyang balikat. Papasok sa dinaraan ng maliit na eskinita sa pagitan ng dalawang lumang building. Nasindak siya nang mapagtantong ang mahiwagang lalaki ang may hawak sa kanya. Kumikislap sa nag-aagaw dilim at liwanag ang talim na hawak nito. Agad na pinutol ng lalaki sa pamamagitan ng hawak niyang patalim ang tali ng ikinuwintas niyang USB flash drive kung saan nakasave ang lahat ng mga komposisyon ni Carlo. At bago pa siya makabawi sa pagkasindak at makasigaw ng malakas, inundayan na siya ng saksak sa tagiliran. Nang magkamali siya sa hospital, si Amor ang una niyang nasilayan. Nang nanumbalik ang kanyang malay, nasanyo ng kaibigan na halos wala itong tulog dahil sa pagbabantay sa kanya. Nasa loob pa ng bahay ang tatlong lalaki nang kumakatok Maricar. Hindi lang kami makasagot dahil may mga armas sila, ang sabi ng dalaga. Anong ginawa nila sa'yo? Tanong niya na panay pa rin ang kabog ng dibdib. Kinuha nila ang laptop ko at pinagsisira ang computer ng kapatid ko. Binantaan din nila kami na papatayin kapag nagsumbong kami sa alagad ng batas. Paano? Mabuti at hindi kayo nasaktan. Bulalas ni Maricar. Ang tindera sa tindahan ang tumawag ng mga pulis.
may nakikitawag daw na isang babae roon, pero umalis agad dahil hinahabol na isang lalaki. Nagka-idea ako na ikaw yon, kaya pinaghahanap ka namin sa palipaligid. Salamat sa Diyos, natagpuan ka namin bago ka pa maubusan ng dugo. Kwento ni Amor. Kapareho na nangyari ang naganap sa boarding house ni na Maricar. Ibinalita ito ng roommates niya nung dumalaw sa dalaga sa ospital. May dalawang lalaking persahang pumasok sa boarding house. Kinuha ang laptop mo at MP3 player. Wala kaming nagawa dahil armado sila, sumbong ng isa. Takot na takot kami, sabi naman ng isa. Sino kaya mga yun? Pakli naman ng pangatlo. Ibig manlaki ng ulo ni Maricar. Ibig nang sumabog. Nadagdagan ang takot sa puso niya. Nang pagkaalis ng mga kaboardmate, ay dumalaw naman sa kanya sa hospital sina Jay at Sol. Ganon din ang kwento na mag-asawa. May mga lalaking pumasok sa kanilang bahay at pinagsisira lahat ng computer sa bahay nila, kasama ang kay-uwi. Ikinuwento niya sa mga ito ang nangyari sa kaibigang si Amor at sa tinirahang boarding house. Iisa ang conclusion nila. Gustong burahin ni Carlo ang kopya ng mga composition nito na maaaring magamit na ebidensya sakali mang isiwalat niya ang backmask message na taglay ng mga ito. Pero hindi niya pwedeng idemanda si Carlo at tatlo pang kasamahan ng robbery at attempted murder. Dahil walang kahawig ang mga iyon sa mga lalaking umatake sa kanila, at iyon ang nakakatakot. Malaki ang takot ng dalaga dahil malinaw na may ibang tumutulong kay Carlo. Na kung hindi sila nagkakamali, ito ay ang satanista. Agad namang naglaho ang nasabing pangamba ni Maricar dahil hindi na natuloy ni Carlo ang pagbebenta ng komposisyon na to sa kontratang recording studio at nagdesisyon na lamang ng mga ibang bansa ang mga ito. Ilang taon na ang nagdaan, manager na si Maricar sa isang call center. Nakaget over na rin siya sa pagkawala ni Uyi. Ang totoo ay may napupusuan na siyang isa sa kanyang mga maniligaw, pero madalas pa rin niyang naaalala ang mahiwagang lalaking na sumaksak sa kanya. Iniisip pa rin niya kung sino at kung tama ba ang hinala niyang ito na kulto ng mga satanista. Tinapakan ni Maricar ang brake ng kanyang kotse nang makitang umilaw ang pulang kulay ng stoplight. Delsifuv ang pangalan ko. Ang saya ng mundo ko. Walang hanggan ang tawa. Langhap na, langhap pa. Huwag ipagpabukas. Lipad ka, ngayon na. Nang hinakmot siyang bigla sa narinig, pamilyar ang rap. Tinumbok ang dibdib ni Maricar. Pagkarinig noon, mula sa estereo ng kabilang kotseng, huminto rin. Marahan niyang nilingon at muntik na siyang mapasigaw dahil kahit nakatagilid, namumukhaan niya ang nasa driver's seat. Ang mahiwagang lalaking lumingon ito at nakangisi habang nakatingin sa kanya. Ay may napuputo. Kung ipinopromote niya noon ang backmasking sa kanyang radio station.